GC is... Magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang first draw para sa araw na to na may draw number 3340. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Ang ating first winning number 3333. Ibabalik po natin ang piling numero para magpasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. At ang ating second winning number 1313. At ang ating number combination para sa ating first draw ngayong araw na ito ay 3313 exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung muling sa inyo of Rev. Martinez, nagsasabing PCSO, lumulong sa pagtulong. Maraming salamat.